for this video guys, narita di sa ron sa dagat ng Pudno. So update na sa itong palibot mo niya itong kadagatan karon. Medyo bawd-bawd, medyo kaulan man pero paano alam ang langit. Okay. May kakawala kang ulan. Balik-balik mas pabor magud na ko diri ang bayan sa dagat kaysa dito sa school kaysa dito sa school saba magud dito mas okay diri i-vlog bisag bahala nagbabalik-balik ko nga routine o bito ni nagbalik-balik tiga-adlaw ko sinina so mas gusto na ko diri sa dagat kampay kay lagi isa pa karang murag bitaw karang peaceful bitaw peaceful siya wala iba so ang dagat na doon maulan nun siya bawd-bawd lulunong yung panahon.
siya alimuot. Siya puno kayo ang panahon. Presko kayong hangin.